Bustoy Sakalam. Kung mga Sakalam mga katsuyansay, mag-charity mi karon mga katsuyansay. Okay kayo, daghan kayo mag-charity. Tag isa ka rider na isa ka sakong bugas, charot debit daw. Bus. Hi. Okay. Sakalam. Oh, mga sakalam kayo miyo kalipa sakalam. Okay kayo? Yung kalipa, mandikin. Ikaw ba na mandikin ko? Unsay mo, boss? Ano, TC? Ah, Sana tag-inimar si Imasud na. lagi. Ay, boss. 5 minutes, jump up na. Okay, get up na daw. 5 minutes, jump up. Kumusta, boss? Kumusta yung mag-yarasa? Naka-isip ko ba may... Sa Cubao, pera-pera lang palagi sa tagumpay ay ugaw sa lugar kung saan A few moments later. Na di bukid na di maabot. Paano masabi? Pinaka-choy. Ay, buntag. Shout out sa nag-donate sa to kag Shout out ko sa kang itong nag-donate bitaw. Si- Sa to. sa daghan. Balo. Si Vince, daghan mo to sila. Si Lore, si Persian. Si Persian, kisa ba itong nag-donate? Si Persian, si Lore, Vince, Mami Jules, Doka Vince. Dua ka bins. Basta tanan miyo kalipa. Kami rin nagbitbit. Oh, kami nagbitbit. Kami rin may anad mo. Bit. Wala mo kayong bala dito. Patong sila lima. Kisan. Sana all. Sila magadool. Kau na bito zipline no? Paul kayo. Ay bugo na ako sawa ba. Dili ko yun. Dili ko. Okay kayo. Baba na lang kito ko. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Lah, menang pitik. Menang pitik. Lah. Abot agad ni. Abot lagi. Bukid sa Malasag. Sityo di bukid. Sityo kasapan eh. Pinakamang sa Malasag. Pinakamang. Grabe. Oh, mga sakalam. Mga sakalam. Na mga sakalam. Nandito ng mga sakalam. Okay kayo. Boss, morning boss. Morning boss. Mga agaw, no? Matay agaw day? Pareha kayo buhok ba? Morning ma'am. Morning, mana man day? Okay kayo? Boss, Lisod ko putol kayo tungkol sa kabot mo ko dito sa among giwanan ina nang gi-organize daan ba madili itong hapit mo one time sa pikas
1, 2, 3, go! Aki! Okay kayo! Okay kayo! Okay kayo! Dali lang. So, welcome sa mga club to, sa mga volunteer, especially Lady Rider, Cagayan de Oro. Isapin abot ya. Walang ilang. Ang TY, Valencia. Kasi ni manok, tas kilid ba? Pwede na isulod. Okay kayo mga katsoy, anchay! We are go home now. We are go home. Pupunta kami sa kuan. Sa Ladao Sports Center. Count ito RMs. RMs. Kay the best. Picture daw, wala. Di mo mag-picture daw. Uy. Salamat kayo mga. Grabe ka kuan. Charot. Sakalam, mga sakalam. Mga sakalam kayo. Mga sakalam. Init kayo.